Kain. Ang vlog natin gagawin na yan, magluto tayo ng kalabaw, ribs. Matagal na to sa rib, frozen na frozen. Ikakalderita ko, bali papakuluan ko muna. Araw ng linggo, wala daw trabaho. Yan, at linggo ngayon, wala daw pasok sabi. Kaya dito muna ako sa bahay. Magluluto tayo ng kalderitang kalabaw. At first time ko ulit ngayon sa isang linggo na mag-almusal dito sa bahay kasi nung mga nakaraang simula Lunes hanggang Sabado ay di tayo nakakapag-almusal dito kagawa nga ng sa trabaho. Pagdating dun sa site, hindi ako nag-almusal. Tama na? After yun na rin naiatid yung anak ko sa school. Mas may inaangkas tayo na pinsan nila. Pinsan ng asawa ko. Lumasal po tayo. Ano mo? May papakita daw yung anak na drawing niya. Ano mo yung camera? Malapit mo. Matapin yung gatas. Huwag mo nga mama yung camera, mama. Naka-on lang ba? Bakit mo na? Daran, kakagising ko lang din. At hinayaan ko lang yung sarili na matulog din ng matagal. Kasi hindi ka na papayat. Huwag kaya mag-aasal. hindi tayong puyat. At ngayong linggo, yun nga, kahapon, Sabado, nagtanong naman kay Kuya Noli kung may pasok yung linggo. Sabi niya wala. Tapos, na-confirm ko pa na walang pasok kasi may GC naman kami. Nabasa ko dito na may message sa amin na walang pasok. Pahinga today. Hindi ka na papayat. Ito naman yung may naman kami na group chat. Alas 8:03 siya nag-message, walang pasok today. Sa kung may gawa man sila doon, kasi alam ko walang di tayo makapunta doon kasi sabi nila walang gawa. Sunday. Pakita mo na kung yung drawing mo. Malapit yung anak ko. Mag-drawing. Ito na. Seryoso itong tanong ko sa'yo. Nga, kamaya. Ako magtatanong ako sa'yo bilang papa mo. Ano yung pangarap mo sa mag-aaral ka na ng college? Kung mag-aaral ka ng college, ano yung gusto mong pag-aralan? Yung future ba? Anong course? Anong gusto mong maging Ay, ano kasi mo naman kasi yung Drawing. Anong drawing? Nakikinig yun sila. Nanonood yun sila. Kasi mo, against the light Anong drawing? Gusto mo maging mag-drawing? Anong architect? Architect? Yung gumagawa ng, halimbawa, yung architect na yung halimbawa, may gagawin na building o bahay, bago yan gawin ng engineer, pinapadrawing mo na yan sa architect. Ganon? Anong drawing? Artista. Ano? Artist. Artista? Artist? Artist? Ano tawag yan, mama? Artist. Art? Ma? Ano siya mag-artist? Music and art. Hmm? Pwede siyang Music and artist daw.
Yan, pwede siya. Yung artist kasi pwede siyang mag-music, pwede Music and artist daw. dance. Yung pangarap niya raw, ano? Mag-paint, pwede siyang Music and artist, yung pangarap mo. Gusto ko sana ano, nak eh. Kasi may kakilala ko ng mga ano. Ayaw mong maging ano? Sundalo. Ano? Mama mataya. Hindi ka mamamatay. Gusto mo mag ano? Air Force. Maganda yun. Yung sa gobyerno ka magtrabaho. Crush ako. Ano? Plain Natatakot daw siya. Ma-plane crash. Hindi yun. Yan mo kasi ng Hmm. buhay. Ayaw mo mag ano? Doktor, nurse. Kasi nung nakaraan, Ano? may ilang days na lang ikakasal na sila. Nag-crush yung ng sa gobyerno natin yun eh. Ito lang isang araw lang. Yung ano yun? Yung sa Air Force nun? Yung Wala yung rescue? fighter jet na isa yun pala na nag-crash. Kasi, hindi ko alam kasi kung madadagdagan pa ba ito. No, ito lang talaga yung magiging anak ko. Kaya pinaghahandaan ko na. Kasi, kumbaga yung pangarap ko na yung pangarap ko na hindi ko natupad sa sarili ko. Sa anak ko na lang tutuparin. Kaya ito ay talagang pinagbubutihan ko yung paghanap buhay para maibigay ko yung kumbaga yung pangarap na gusto natin magulang sa pamilya natin. At siyempre, bata pa naman siya, mababago pa naman yung utak niyan. Kung ano yung gusto mo, yun yung yun. Yun yung masusunod Mababago pa naman yung niya, yung mga pangarap niya. Siyempre, kung ano yung gusto niya, hop! Bakal mo. Kung ano yung gusto ng anak natin, huwag natin, kumbaga, tawag nito, huwag natin silang bukas na to? pangunahan at bukas na. Bumibili sa panghindahan. Yan napapansin ko kasi, pag yung isang tao na, halimbawa, nag-aaral ng college, pinangunahan ng magulang, halimbawa ako, yung gusto ko na course, ayaw ko. Tapos yung magulang, ito yung course na gusto ko sa'yo. Minsan, dahil yung anak susunod naman yung magulang, minsan, na lang, yung baga, sumusunod lang yung anak, pero yung iba, di naman pumapasok na. Kasi di nila kursunada yung course na gusto nila. Ito, tinatanong ko na eh. Pero yung talaga gusto mo. Hindi ko alam kung malalagdagan pa kasi CS. Kawawa naman si Mrs. eh. Bagay, kung sa pagdodrawing, may potential naman siya na magaling talaga siyang mag-drawing kasi makikita nyo naman sa edad niyang ganyan ay ilang taon pa lang siya. 9 years old pa lang siya. Makita mo naman yung drawing niya. Ako totoo talaga, hindi ko kayang drawingin yan eh. Mahina akong sa mga painting na yan. Tapos si mama, hindi siya marang magtao. Stick man lang. Pati yung sulat ko, pangit. Yan, nag-aaral talaga ako nung aaral pa. Yan ang pinakang tamad ako mag-sulat. Hop! Ano? Ano? Tapos din pa, tinuturo ko din si JB mag-drawing. Tinuturo ko si JB mag-drawing din. Pero si Utol, si Pula, malupit yung kamay niyan. Malupit mag-drawing yan. Baka nakuha niya din ni Bebe yung Baka. Kasi alam mo, yung lolo namin, si tatay, yung magulang ni mama, si tatay, magaling mag-drawing yun. Kasi alam ko dati dito kasi dati sa probinsya, yung mga, halimbawa, kalabaw. Tapos pag may ibinibinta, kailangan yan may papel, yung sketch, tapos yung drawing ng kalabaw, kung saan anong tawag nun, yung puyo ba yun? Kung saan banda yun? Pupuro. Ampupuro, tawagin namin dito sa Bicol, ampupuro. Puyo ba yun? Puyo. Tagalog. Pinapadrawing dati kay tatay yun eh. Kung saan banda yung yun. Kung ba, para pag nabinta, itatravel yung kalabaw. Yun ang yung sabing yung parang ebidensya na binili talaga yun yung kalabaw.
Galing mag-drawing nun eh. Kasi yun, si Pula, magaling mag-drawing. Yung nanay, di ba nakita na nila Galing sa maliit. vlog si nanay? Mhm. Galing mag-drawing yan. Kahit, kahit yung tao nakatayo lang, kaya may drawing. Kaya lahat ng family dito, may magaling mag-drawing sa amin. Magaling mag-drawing sa amin si ate, yung kapatid ko dun sa Cavite. Dito naman sa kabila, yung panganay din nila magaling mag-drawing. Madami kada Ako, kaya ko rin mag-drawing ng kalabaw. Kaya kong drawingin yung kalabaw. Pero, yung ang mangyayari niyan, yung kalabaw na naliligo, alam nyo ba yun? Yung nasa putikan. ulo. Ipapakita ko lang yung sungay. Yung kalabaw ay nakabaon. Sungay lang. Nalumos. Hindi, naliligo nga eh. Tapos papakita ko lang yung lubid, saka yung pantusok, yung nalubid, saka yung sungay. Yun lang yung kaya ko. Pero yung mismong kalabaw di ko kaya. Ito man, ang lupit oh. Tapos sabi niya magbablog, tapos mahihain. Hindi, marunong lang ako maggalaw yung anime. Ano? Gusto ko lang igalaw yung anime. Anime? Gusto niya kasi mag daw vlog, yung katulad dun sa pinapanood niya, yung kamay lang, parang animation na yung nagta-tablet tapos yun lang yung pinapakita, hindi na siya mag good morning guys. Ganun yung gusto mong vlog. Sige, hindi. Pero kaya mo. May GoPro ko dyan na isa yung binigay ni Hindi, Kuya Jojo. may siya, may alkansya siya, may iniipunan siya. Hindi. Kailangan niya yun eh. Secret. Secret. Gusto mo talaga yun. Paggawa tayo ng channel mo. Kaya gusto ko nang Kasi nandyan parang na eh. igalaw-galaw yung tao. Hindi kailangan pa ng niya. Kailangan ng may pinag-iipunan siya, may alkansya. Tapos wala na ako naiipunan kasi Hindi na nakakapag-alkansya. Saan yung mananay yung nakalimutan ko saan? Kasi sinisingil niya ako. Tama ba yung mga naparing Jason yung anak naman ninyo sa papa niya? May utang daw sa kanya, no? 2K. Hindi yung pera talaga niya. Kung natatandaan niyo yung binigay ni Kuya Noli na 2K na galing sponsor sa kanya. Yung pambili ng gamot, tinago ko. Tapos sinisingil niya na eh. Sinisingil niya na. Tapos sabi ko sa kanya, yung sinuot niya na damit nung okasyon dun sa school niya, ayun na yun. Ay, 2K yung nun, sabi lang. Joke lang. Yun? Tinatago talaga namin mag-asawa yun para pambili niya ng damit. Tablet. Sa birthday mo na lang. Promise ko yan. Lapit ka ng birthday. For me, kagay kay Gwen. Kailan pala birthday mo? Kalimutan ko na. Kagay kay August. Jen. Yung sa school siya. Tandaan mo yung birthday mo para pag tinatanong ka, August 15. alam mo yun. August 15. August 15, yung birthday mo. Lapit na itong mag-birthday. Layo pa. Sasabihin ko na sa'yo kasi alam ko makakalimutan mo yan. Yun na lang, sa birthday mo na lang regaloan kita. Kaya yung pera mo sa akin, yun ang panghanda natin. Yun ang panghanda natin. Yung Pera mo. Nung isang taon nga, dami mong bisita eh. ang dami kasi 200 yung mga. Ilang spaghetti ba yun? Yung niluto natin? 10? Ano ko, nakalimutan. Bakit 10 yun? Papa, parang 200 ang classmate na. Magkasunuran na kami nito, mag-birthday. Ako, August 7. Ito, August 15. Kumbaga, halos magkasunuran lang. Papa, bakit ikaw papa dalawa ang birthday? Dalawa birthday ko talaga. May nagbe-birthday ko ng May, tsaka August. Kasi Yung May, yan ang tunay na kapanganakan ko, May 7. Tapos nangyari, naging August, gawa nga ng late register. Yung mga kumanduro na kasi noon, ganyan. Hindi ko alam kung ba't nangyayari yun. Hindi agad napasok. Hindi ka agad nakaparehistro. Ayaw kumbaga magmumulta. Ginagawa, late register na lang. Kaya minsan, kung may pera ako na May, doon na lang ako May maghahanda. Pag wala namang May,
doon ako sa August maghanda. Pero pag walang August, Balik na lang. wala na lang tayong handa. Balik na lang ulit sa May. Balik na lang ulit sa May. Ganun lang naman eh. Dati nga nasa Maynila ako, nagtatrabaho, di ako naghahanda eh. Tapos naman Pinapasok ko na lang yung mga birthday na yun, gastos lang. Papa, anong pala? Pero nung wala na tuloy akong trabaho, dito lang, alas taon-taon, meron akong celebration. Kumbaga, inom-inom lang, food trip, ganyan. Hindi maiwasan yun pag nasa probinsya. Papa, anong palalan yung papa niyo At na naman, wala na ano? almusal ko, pritong isda. Ay, lakas ng ulan. Papakulan ko na to kalabaw para malambot na kakalder tayo. Ayan po at na ano, naggatong na ako. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Para malambot nga na kaldero-tahin. Frozen na frozen. Dami yan, 3 kilo yan. Halagang 300, 3 kilo. At 100 yung 1 kilo ng ano, ng ribs. Kumbaga buto. Nilalaba ka ma? Sabay mo yung nasa bag ko. Nakinis. Okay lang. Para matuyo. Yan po, ano, turuan kong magsaing yung anak ko. Mabilis lang to kasi rice cooker. Malay ka. Kasi dapat matuto ka na kasi grade 4 ka na eh. Ako nga nung ganyan, grade 4, ay marunong na ako. Gatong pa yun. Sige na. Magtakal ka ng bigas. 3. Sa baso lang naman yan. Punuin mo. Oo. Yung bigas. Isa. 2. 3. Dagdagan mo ng ano, konti kasi di puno yung ano, mga basong tinakal mo. Sige. Yan ko. Kasi okay na yan. Ngayon, hugasan mo. Para matuto ka. Wag yan. Dito na lang. Mineral yan. Para matuto yung ating ano. Hindi yung, ay wala pang, dyan na lang na, sa labas. Gripo. Dali mo. Tara. Ano? Panlakad. Tara dito. Turuan kita. Naglalaba yung asawa ko. Para matuto. Hindi yung anong ulam. No, dalaga ka na eh. At marunong ka na. Ano yung tanim ko na ano, tanglad. Lemongrass. Wag mo na. May langgam. Para pag halimbawa papasok ka, paano kung may sakit kami? Hindi ka makakain. Hindi ka marunong magsaing. Isahod mo dyan. Oo. Haluin mo ng kamay mo para maugasan. Sige. Andahan. Saan? Haluin mo. Tapon mo ang tubig. Huwag yung bigas. Dandahan.
Kailangan kang mag-practice yung sarili mong diskarte sa buhay. E paano kung wala na kami ni mama mo? Ikaw na lang mag-isa, di ka marunong. Sa susunod, turuan kita magluto. Yung mga basic lang muna. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Isang hugas lang kasi... Hindi tatlo mo kasi may mga may nakapasok yung kulay ng bigas. Na. Yung pag-ugas na, ganyan haluin mo ganyan. Oo. Hindi yung basta-basta lang. Ito, kailangan haluin mo yung ilalim. Okay na yan. Sa panghugas. Malanggang. Okay na yan. Kasi mawawala yung lasa ng kanin. Sukatin mo ng kamay mo. Okay na yan. Sige. Ganyan. Saktuin lang natin. Sobrang yan. Bukatin mo na kayong bigas. Ganyan mo. Kung ilan kalalim yung bigas, ganun din dapat yung gaganyan, matatanda. Sige. Hawakan mo hanggang saan yung bigas. Sige. Kunin mo. Takpan mo dito. Itanggal ko na. Okay na. Dito mo, dito. Tama na yan. Huwag na. Dahan-dahan. Ako. Pahid ka ng paa mo. Tapos maligo na kayo paka Dito. Ay, nakasalang na. Rice cooker. Kasi dapat matutunan mo yan yung pagluluto. Bakal ito ng salam. Bakit? Sa akin yan ginagamit mo. Ang importante sa tao, marunong magluto. Yung magagamit mo yan pag may pamilya ka na. Pag nag-asawa ka na rin. Magagalit ka. Bakit? Magagalit ako na. Magalit na Magagalit, sabi daw ni mama. Na Hindi na ako masawa. Pag bata ka pa, wala pa yun. Ba't mo na mag-isip ng ganyan? Bawal mo na mag-boyfriend, mag-aral. Mag-aral ng mabuti. Para di ka mahirapan sa buhay. Yun lang yung yun. Yan lang yung pinakang natin sa anak na pangaral. Hindi yung hayaan lang natin na hindi matuto. Asa sa magulang. Kasi hindi ako ganyan na yung puro asa. Ayaw ko nang ganun. Gusto ko dumiskarte ko. Dumiskarte ko sa sarili ko. Mas magandang gumastos ka ng sarili mong pera, pinaghirapan. Naluto ako. Pero pag nagluluto naman ako, tumitingin-tingin yun sa akin. Tatanong kung paano. Ay, ito na. Malapit na. Kumulo. Ay, kumulo. Lumambot. Lalaki nito mga pare. Oh, lalaki ng chop nito. At siyempre, dadalhin ko din sa bahay. Si Papa, kasi paborito rin to. Dadalhin ko rin. Dami kong stock dyan nakalabaw. Kasi mura lang yan. Lalabas yun.
Ayun, at dahil Sunday ngayon, mamaya siguro mag-work out ako sa katawan. Magpapawis. Gamitin natin yung hindi ko na nagagamit na simula nung nag-vlog tayo. Ito. Ang haba muna kasi. Ha? Taba. Mataba na ako. Oh, sabi ng anak ko, mataba na ako. Sabi niya kahapon ba nilabihan mo ko? Laki na raw ng tiyan ko. Eh, sisit up ko na para mamaya gamitin ko. Mag-model tayo. Doon din Exercise. tapos sa tindahan, meron din yun dito. Oo, yun yan. At binigay lang to sa atin. Hindi ito maray. Hindi. Oh, ay dito ba no? Dito matay kainin ng ano mo. Tugtungin. Simbolin natin. Symbol. Ah. Gamit. Yung may-ari nito ay na, patay na. Yung nagbigay sa akin ito. Kumbaga ano, nagkaroon siya ng sakit. Nagkaroon siya ng sakit. Ganda rin katawan nun. Kasi siguro alam niya na ano, ganun mangyayari sa kanya. Tapos pinuntan ako dito. Kasi alam niya na ano, dati nag-gym din ako. Binigay sa akin kasi sabi niya sa akin at di niya na raw magagamit. Kaya iniingatan ko to. Ang gusto. Grabe ingat ko nito. Mahal kaya nito pag binili. Work out. Mamaya. Kaso ang problema nito, baka biglang sumakit yung katawan ko. Eh, maninibago. Ubusin ko. Pawis ko din sa bahay. Kinakalawang na yung ating braso. Ito na siya. Na-symbol ko na. Assemble. Ilang ano niya? 2, 4, 6, 6. Itong maliit ay yung malaki nasa 2.5 kilogram. Na ano siya? Bali dalawa, apat na 2.5 kilogram. Ito natakpan na kasi. Sa mabigat to. Mabigat siya. 2.5 sa 4. 2, 4, 6, 8. Nasa halos 9 kilos yung 4 kaagad. May 8 pa. Braso. Try lang natin to. So, mamaya magpapawis ko nito habang nasa bahay. Meron pa dito yung isa eh, bit-bit niya tulo. Meron pa dito, ito rin. Ito naman nasa ano 25 din, 25. Dati nung di po nagbablog, ginagamit ko ito habang nagbabantay dyan sa tindahan. Habang nakaupo. Wala na. Ngayon di na. Kasi pag uwi sa bahay, ay puro na lang edit. Editing. Mamaya pakaluto, pagkain. Magpapawis tayo. Bigat. Dati gaan yan eh. Bigat ah. Mabigat. Nanibago ko dun sa buhat na yan. Exercise.
balikan natin yung mga gawain natin dati nung hindi pa tayo nagbablog. Kunti na lang, lalambot na siya kasi gusto ko nito malambot ng gusto para dito pagreklamuhan ng asawa ko. Itong matigas yan, puro reklamo yan. Luto tayo ng masarap na ulam habang walang pasok. Ito ang masarap na ulam. Laba. Kailangan bang yan, work out pagbigyan. Yung gaganito mo sa likod. Ano? Ano? Kulay blue dyan. Yan. Pwede yung sa likod mo. Pero sira na. Pagod na agad. Bilis mo ay. Sabog pa. Oh? Bilis mo ay bago. Kasi matagal na. Hindi na Tagal na eh. Walang 2020. Ay, baray. Ano gusto mo? Naka-play pala. Ay, gagaya ko lang ano, sangkap, yung kaldereta. Okay po kaya yung ano? Tapos may magbubukas ng bindo. Bubukas daw ng bindo.
Sige na. Inuron ako sa, kaya din ako nagdago. Oo. Bukas ng bindo. Sila yung may ano, may-ari. Kung ilan naman ito. Hati kami yan. Ay, nabuksan na. Bali, 1 to, yung nakuha ang pera. Hati kami, tig 700. Pwede na yun. At di naman natin, kung baga, hulog-hulog lang naman yun. May, ano pa nga ako dyan, may dadagdag ako pag nagkaroon tayo ng budget. Yung coffee bindo. Maganda pa yan, kahit di mo binabantayan pag naghulog. Kasi ma-income yan dito sa amin kasi malapit dito sa court. Luto, magluto na. Para masarap yung ulam. Simulan natin magluto. Sinalang ko na. Nagisa ka na. Bawang sibuyas. Okay na. Kalderita. Kalderitang shortcut lang to. Shortcut. Wala na siyang marinate. Gisa lang. At ito yung kalderitang ano. Hindi. Natural lang to. Hindi siya lalagyan ng tomato paste. Taga kina? Dapat maraming peanut butter para malasa. Maliit kasi itong ano ko, maliit itong aking kawali.
At okay na. Luto na siya. Walang tomato sauce. Walang tomato paste. Anong lutong natural lang. Pero may ano, yan ang pinakang importante sa kaldereta, yung ano, peanut butter. Yan ang pinakang importante dyan. Ayan po at luto na. Kakain na kami. Ay, sarap niya. Oh. Last one. Ulam ma. Ang ulam. Kain po. Sama kita ma. Kain. At may gulay pa. May gulay. Gulay. Alakasan. Kain. Sana ulit. Ulo yun. Kain. Upuan. Ilang linggo kami na halos din nagkasabay kumain. Ngayon ko. Kaya sulitin. Pag nag-rumba, day off. Baka.